This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening. This is Philippines Uncut. Your regular host, Buddy Kodanan, is on a diplomatic mission. I'm your guest host, Cecile Guidote Alvarez, Earth Savers UNESCO Artist for Peace. It's very important this month of October. It is generally dedicated to many concerns of the United Nations. There was, of course, World Teachers' Day. There is a Day to Stop Violence. There is Disaster Reduction Day. And, of course, today is Food Security Day. It's World Food Day. And tomorrow, when we return to the screen, it is Anti-Poverty Day. And so on until you have the United Nations Week, October 18 to 24, and its main goal is really to popularize sustainable development goals. Alam po ninyo, noon merong Millennium Development Goals ang UN, ngunit ngayon po dahil nalaman nilang hindi talaga kayang lagutin ang tanikala ng kahirapan kung hindi palalawakin ang aksyon na kailangan gampanan ng lahat ng sektor, whether it's government or the private sector, religious or civic groups, including artists. Kanya nga po, ang pag-uusapan natin ngayon ay culture-driven sustainable development goals. In fact, ang Earth Savers, kasama po ang United Nations Information Center, ay merong special exhibit na gagawin dyan sa SM Mega Mall. Hindi Mega Mall pala yun dun sa may Rojas Boulevard. At ito po ay ang standee photographs of celebrities pushing for sustainable development goals. At yung sustainable development goals naman po na amin pong nilikha na gawa ng mga persons with disabilities we call handicapable artists and out-of-school youth, na galing na po sa museum ng Malacanang ay lalakbay patungo po sa Senado para sa pagbibigay diin sa kahalagahan ng United Nations Week. At ito po ay katulong natin ang Senate Committee on Climate Change na pinamumunuan ni Senator Loren Legarda, Committee on Environment, si Senator Cynthia Villar, at saka kaugnay rin po ang Education and Culture Committee na pinamumunuan naman ni Senator Bam Aquino. Kaya ngayon po, straight from the horse's mouth, meron po tayong isang alagad ng sining na kasama. Walang iba kundi si Fray Paulo Casurao na kasama po namin sa International Theatre Institute and chairman of the Monodrama Committee. And Fray, maybe you should say hello first. Hello, I'm Fray Paulo of the ITI and St. Gabriel's Workshop and president of the Institute of Drama for the Development of Peoples. Ayun po. So, ang haba ng tinatawag sakop ng kilos ng isang alagad ng sining para isulong ang likaskayang kaunlaran at kapayapaan because kapayapaan is part of sustainable development. Ngayon naman po, we also have with us from the National Commission from Culture and the Arts
Ang OIC Executive Director, si Marichu Teliano, is also on her mission somewhere in Paete, Laguna. So, ang designated representative po ay walang iba kung hindi si Bernan Joseph. Good evening, Ma'am Cecile, and good evening to each and everyone. Bernan now heads the Planning Formulation Division of NCCA. Ang mahalaga po na pinag-uusapan dito, talaga bang makakatulong ang kultura para sa tinatawag na GDP? Kasi yun ang akala nila when you talk of development, di ba? Ano ang kahalagahan ng kultura? Ano ang maaring gawin ng kultura? Definitely, we would like to start off the discussion by telling you that development, sustainable development, is either retarded or accelerated depending on the relevant use of culture. Culture that is going to be inclusive, transformative, human rights-based lifelong learning. So yan po ang ating tatalakayin ngayon. At ang unang halimbawa po ay paano napapabuti ang katayuan ng ating mga mamamayan na nasa mahirap na katayuan sa pamamagitan ng sining. At isa pong halimbawa dyan ay itong cultural caregiving workshops na ginagawa ni Fray Paulo, which ito po binibili created by them, either abused women, yung mga katulong, prisoners, lahat po na maaring pagkakitaan mula sa kanilang galing at talino. Fray, why don't you give some of the examples that have been undertaken for what you call poverty alleviation? Well, I've been doing work since the 1970s, visiting jails, teaching fishermen, farmers, etc., street children. But recently, in recent years, in partnership with the ITI Earth Savers UNESCO Dream Center in Haba, and also the Outreach and Speakers Bureau ng National Commission for Culture and the Arts, I was given a wide reach sa different communities. Actually, sa NCCA, through the Outreach and the Speakers Bureau, it has become more known and upfront sa mga grassroots communities. Kasi mga social needy communities ang humihiling nito eh. For example, ang isa sa mga yung mga workshops na in demand sa akin sa grupo ko, St. Gabriel's workshop is workshop on art jewelry. Yung, hindi ito yung tugtog lang, high-end. It's really weaving from beads to pearls. At saka with the good design. Yes, based on the Philippine designs. Remember yung galleon trade noon, ang tawag yan sa Madrid, I was there for some years, ang tawag yan Manton de Manila. So yung burdang yon, yung burda ng Manton de Manila, yung shawl, translate namin to jewelry. And I have visited and conducted workshops in detention centers for women, mga jail ba, for women, for men. The reason that I had was the detention center in Cebu for men. Sabi nga ng mga nakakulong, naku, Fry, salamat at nakulong kami. Kasi kung hindi baka patay na kami ngayon. Pangalawa, kung hindi kami naikulong, hindi namin matututunan yung works, yung ginagawa ninyo. Sabi ko, ang pagkakakitaan yun ang mahalaga. Yes. And I have, from my mga squatters, Maralitang Tagalunsod with Father Ben sa Sandiwan Center. Father Ben Beltran. Yeah, I'm happy that we have some of my students have met success. Nagbebenta sila. Kasi hindi naman to yung nabibili mo sa Quiapo tsaka sa 168. Ito talaga yung kalado. Kalado. Sayang, I brought a CD. Hindi lang lumalabas ngayon yung video, pero meron. Pero
makakatulong nga ang NCCA sa mga ganitong workshops. Siguro ay si Bernan ay maaaring magsabi kung paano ma-access itong ganitong oportunidad. Kasi kahit na local government, kahit na ano, ay pwedeng humiling sa NCCA. Bernan, can you please expound on this para alam ng mga tagapakinig, baka dumuging kayo ngayon ng mga sulat at telepono. Maraming pong salamat, Ma'am Cecile. Tulad po ng nabanggit ni Fra Paolo dito, ang Pambansang Komisyon para sa Sining at Kultura or NCCA do participate in this creative industry endeavors of our government. So amin ipinapakita ang kahalagahan naman ng kultura sa development. So isa na nga po dito ay itong ginagawa nating outreach programs for the out-of-school youth, yung po mga nabanggit ni Fra Paolo na sa mga prisoners, sa mga kababaeng indigenous peoples. Ayan, kami po ay nagkakandak or nagbibigay ng training, handicraft, at the same time through our schools of living traditions, para sa mga IPs naman natin, para patuloy na maituro sa mga kabataan yung traditional weaving, jewelry making. Yan ang kahalagahan music, ng alaala. Kasi hindi pwedeng mawala sa kaisipan at kamalayan ng isang bansa kung ano mga katangian kahit na ating mga ninuno. So, pinag-uusapan ng indigenous peoples, it's Indigenous Peoples Month ngayon. Kanya napakahalaga, isa sa mga masasabi po natin na mahalagang naganap. Alam ko, lahat tayo suportado sa konsepto ng pakikibaka sa droga. Talagang dapat naman pong durugin yung salot na yan ng ating lipunan. Ngunit meron rin pong mga nagaganap na ibang pangyayari, katulad nung naganap lang na Culture Summit, na hindi lang po naman ang NCCA Secretariat, kasama sila Itutiliano and the whole staff, almost lahat kayo nandun, pero kaugnay ninyo ngayon ang Cabinet Secretary, ang office din ng NEDA, at saka all the other agencies para, alam po ninyo, one of the major sustainable development goals is partnerships. Hindi pwedeng mapatupad ngayon kahit nasaan na wala yung tulungan, ugnayan, kapit-bisig. Ngayon lang nakita po ninyo, napakasakit ng nangyari sa Haiti, pati na yung hagupit, hindi lang sa developing country, sa Amerika, from Florida to Carolina, nasa emergency situation. Napakahalaga rin, and ang United Nations ay bumuo po ng Sendai Framework para sa disaster reduction and building of disaster resilience. Yan masasabi natin ay isa pa ring mahalagang sangkap ng kultura para, kasi kahit na, ayan, ang gaganda ng mga kalye, ang gaganda ng mga bahay, pero subukan mong magkaroon ng katakot-takot na Category 4 sa typhoon, wasak, overrun by ocean surge, patay, sira ang buhay, kabuhayan. Kanya, zero kahirapan na naman yan, start from scratch. Kanya napakahalaga nitong UN messages. At nagagalak ako na sa Cultural Summit, tinalakay ito hindi lamang sa preservation ng ating resources and historical and heritage properties. Pero maski na sa culture-driven sustainable development, walang mangyayaring kaunlaran, wasak, oras na hinagupit ka ng super typhoon o super drought. Ngayon pinag-uusapan, itong araw na ito ay World Food Day. Food security po. Lasunin mo ang ating katubigan, patay. Ang inyong kakainin, sakit, ang darating din. Ngayon, sinasabi ng DOH, dengue, Zika, ang number 1 enemy ngayon. At dahil yan po sa kasiraan ng kapaligiran.
So, mabutit merong ganito kasi nakita natin, di ba, tinulungan rin ito ng NCCA at saka ng UNESCO dahil kinausap po namin ang UNESCO noon, where UNESCO Artists for Peace nung naganap ito ay nagkaroon ng problema. Yung the use of arts for therapy at saka yung trauma. Yes. Para sabihin sa inyo, meron ding Mental Health Day ang UN. Tuliro ang mga tao pag nawala ang kanilang mahal sa buhay. Di ba? So, Bernan, maybe you can comment on all of these programs na maaring ma-access ng ating mga mamamayan. Kasi ang gusto nga ng pamahalaan ngayon, tsaka noon pa, ating tinatalakay ito, decentralization, democratization, at inclusivity. Yakap lahat, karapatan sa kultura, bawat mamamayan ay dapat mabigyan ng ganyang oportunidad. Bernan. Yes. So actually ma'am, patuloy po na ginagawa ng NCCA yung programa natin for cultural caregiving, wherein we do conduct workshops and trainings, particularly for therapy. Ngayon po, ang isa sa programang kinakalahukan ng NCCA sa pakikipag-ugnayan sa DSWD, itong combating po, no, how we can help itong ating mga drug returnees na tinatawag. Kailangan thousands na. I think the last report I had, almost 700 na po yata ang more pa natin or more. So ito po ay sa pakikipag-ugnayan ng Office of the Cabinet Secretary, kay Secretary Ivasco, na involved po ang NCCA, katuwang ang DSWD, na isa tayo doon sa kanilang 3 pillars na how we can help itong ating mga returnees. So una po dyan, of course, pwede nating we see the importance of culture and arts as a potent force for therapy and debriefing. Kaya medyo dyan tayo tumutulong. May mga modules na po tayong kinakandak para sa kanila, depende po sa anong level. Alam mo, noong pa nung tinatag namin ang PETA at saka sa Earth Savers, naghahandog na kami ng ganitong therapeutic, rehabilitative healing processes through arts and media. Ang tawag namin techno-arts. At ito ay ginagawa namin doon pa sa Tagaytay. Pati may ugnayan din kami kila Father Bob. At doon pa sa Davao Penal Colony. Kasi sa mga penal colonies, ang daing mga drug-related criminals na nandoon nga at kailangan talagang bigyan ng ganitong pagmamalasakit. Alam po ninyo, babalik po kami sa mas matindi pa pong usapan kung ano ang dapat magampanan sa pagtulong sa ganitong problema o masasabi nating kayang-kaya naman kung sama-sama tayong lahat para isulong ang kapayapaan at likas-kayang kaunlaran. Dote Alvarez, Earth Savers UNESCO Artist for Peace. It's very important this month of October. It is generally dedicated to many concerns of the United Nations. There was, of course, World Teachers' Day. There is Day to Stop Violence. There is Disaster Reduction Day. And, of course, today is Food Security Day. It's World Food Day. Gutin ang tanikala ng kahirapan kung hindi palalawakin ang aksyon na kailangan gampanan ng lahat ng sektor, whether it's government or the private sector, religious or civic groups, including artists. Kanya nga po, ang pag-uusapan natin ngayon ay culture-driven sustainable development goals. In fact, ang Earth Savers, kasama po ang United Nations Information Center, ay merong special exhibit na This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests
do not reflect those of the station. And tomorrow, when we return to the screen, it is Anti-Poverty Day. And so on until you have the United Nations Week, October 18 to 24. And its main goal is really to popularize sustainable development goals. Alam po ninyo, noon merong Millennium Development Goals ang UN, ngunit ngayon po dahil nalaman nilang hindi talaga kayang Good evening. This is Philippines Uncut. Your regular host, Buddy Kodanan, is on a diplomatic mission. I'm your guest host, Cecile